mga ka-sweets! Today gagawa tayo ng Dulce De Leche Brownies. Ang mga ingredients na ating kakailanganin ay 400 grams ng Dulce De Leche, 120 grams ng all-purpose flour, nilagyan ko na din yan ng 1 teaspoon ng baking powder. And kakailanganin din natin ng 120 grams ng melted butter, 45 grams ng cocoa powder, and 40 grams ng white sugar. Ayan, so let's start!